another hike, another vlog. Hello! Hi and welcome back for another vlog. Today, we're going to Maragusan, a municipality in Davao de Oro province for a falls hopping. Whenever I search for things to do in Maragusan, majority of the activities that pop up are different falls to visit. But there are also sea of clouds and hot spring resorts to visit as well. I'm pretty sure there are a lot of activities to do here, but since we're only here for a day tour, our itinerary will be falls hopping. Mag-breakfast sa Daan sa kasi actually guys, kanina 4 AM pa kami nagbiyahe from Davao to Maragusan and 2 hours lang ang biyahe namin kasi ang bilis mag-live ni Gabe. Hindi, wala ng traffic. Wala ng traffic guys. Hindi good unungan pati ano. Pati pangutan-anan. Bakit ka makaligis magdagan? Nandito kami sa The Huts with Abby, Gabe, Frank, Casey, and Reggie. So mag-falls hopping kami ngayon and mag-hot spring kasi ang lamig-lamig. Ano una natin ba? Continue sa Pyalitan direct from here. The falls that we are going to visit are Pyalitan Falls, Marangig Falls, Tagbibinta Falls, and the last spot is the Canlawig Hot Spring Resort. Since we did a DIY tour, we don't have a local tour guide with us. And dahil wala sa Google Maps yung Pyalitan Falls, nagtanong-tanong kami sa mga locals pagdating doon sa Maragusan. Ginoon mo, di ba? Wala good! Manahan na lang si Vite daw. Ano pa rin ko, nariasa naman ta. So... Diretso lang ba? Diretso pa. Ay, wala yung siminto. Subida. Wala yung siminto. Subida. Wala yung siminto man eh. Wala man ang subida pa right. Kanya, ma'am, morning. Mga tanong, asan ang Lapitan Falls? Pyalitan. Pyalitan. Straight lang and then, pag straight lang, mga tanong na pag thank you. Balik kami. Ako ni kayo ni Kuya. Ano yung mahal yan? Kamot. Subida. Alam na, okay na nag-lem na ako na. Sa yun! Ganun yung advice niya ate. Pag ato sa unahan, pangutan na po. DIY pa more! Ano ni siya? Actually, mga to dito mag-start ang trail. Okay. So ano tayo, baktas? Wala na, gihak na ni Gabe ang backcast. As much as I want to guide you where to go, anong road na dadaanan, saan kayo magpa-park, I'm sorry pero hindi ko rin alam kung saan kami kasi hindi siya mahanap sa Google Maps. Nakarating lang kami sa Pyalitan Falls kasi second time na nang kasama namin pumunta doon and dahil nagtanong-tanong kami sa mga locals. But here we are! And dito magsisimula yung trail papunta sa Pyalitan Falls. Namang mag-hike. Oh, ready na din para sa falls. Yeah. Outfit check! Mag-start na ang aming hike. Outfit mo? Hatag, ukay, SM. Let's go! Nag-hike pa kami papuntang Pyalitan Falls. Pero, nagplano na kami kung anong gagawin namin next laag. Malamig! Ito na yun?
And after that 10 to 20 minute adventurous-ish trek, we are now in Pyalitan Falls. And according to Davao de Oro's website, it is located northeast of Barangay Mapawa, 7 kilometers from Poblacion. It is underdeveloped, obviously, kasi hindi mo rin siya mahanap sa Google Maps. The falls is reachable after an hour of trekking by way of Barangay Coronobe. The falls is composed of 9 tiers and drop 120 feet into a 6-foot deep pool. Kami maliligo dito kasi sa next falls kami maliligo. So, nandito lang kami para mag-picture and mag-appreciate ng waterfalls. Falls 1 done. Falls Done! Pyalitan Falls. It's a vlog takeover! Knock! Nakabidyo na ba ito, Nak? Nakabidyo na ito, Nak? Ito, video na to. Nakabigyan na yun tayo. Aba. After picture taking, bumalik na kami and pumunta na kami sa next falls. May nadaanan kaming bibingka dito along the road na tag 10 pesos lang, so bumili na rin kami. Nagtanong-tanong na din kami ng direction sa mga locals pero mahahanap nyo naman yung Marangig Falls sa Google Maps, so no need na to ask questions. May konting trek pa din papunta sa Marangig Falls, pero mga 10 to 15 minutes lang din na hike. Dito kami nagtagal and dito na rin kami naligo. And katulad ng Pyalitan Falls, wala ring entrance fee dito. Ano ko tayo yung lunch? Ano tayo part ng lunch? Saan ba kita bata sa app ba di? Diba niya? Just like that. Andito na kami. And ito na yung Marangig Falls. Nandyan sa gilid. Ito natin mamaya. So, nag-change na ako to GoPro para makaligo na tayo. Kasi dito na kami maliligo. Mga ligo. After Marangig Falls, we went to Poblacion for lunch, and then right after that, we went to Tagbibinta Falls. Unlike Pyalitan and Marangig Falls, Tagbibinta has already become a resort with an entrance fee of 30 pesos. It also has cottages for rent, a clean toilet, and a picnic ground. Meron na rin silang swimming pool dito. It is managed by a cluster of Purok groups, and the falls is a sacred place to the indigenous Mansaka community of Maragusan. Ulan na guys. So our last spot to visit before we head to Davao is the hot spring.
Hindi ko alam kung anong hot spring, pero pupunta kami ng hot spring resort. At Canlawig's Hot Spring Resort, and inquire muna namin kung hot spring ba talaga siya kasi gusto namin mag-relax, tapos umuulan ngayon, so hanggang dito lang sa taas yung parking, and then maglalakad na lang kami pababa doon sa entrance nila. So yeah. And now the end is near, and so I face the final curtain, my friends. Anong masasabi mo about this place? Na-open na po ang pores namin. Imbes na closer sa falls. Yeah. Open na siya. Napaka-DIY talaga. Ano? Good na ito yung ating react. Yes. Very DIY. How ka mong driver? How ka mong driver? How'd driver namin, pati yung Mas magaling ang tour guide. Navigator. navigator. Tapos magtatanong Masada mga local kada kanto. Oh. Walang may tao eh. Tao niya, pakuta na lang. sa message. Dili, respond sa itong mga second comers, second timers. Yes. Sila ang guide na mo. Ay, ako, ang kanang nag-drone. Siguro, overall thanks sa initiator. Sino nag-initiate sa plano to? Tama, sino ba? Kami tulong. Ay, salamat, palakpakan. Acknowledgement. Recognition din eh. Tapos after ito, yun na, biyahe na pa uwi. So, magbabad talaga kami dito. Hot spring condition. I-compare mo ba naman sa super lamig? Mangurog na taba. And just like that, our Maragusan Falls hopping trip is over. We had so much fun, and pag-uwi namin, ubos na ubos yung energy namin. And after Canlawig Falls, nagchika-chika na lang kami on the way home to Davao City. I hope you enjoyed this vlog, and see you on the next video.